Ayan po, wala man ito ilaw. Ayan. Ayan po, may natutulog doon sa may gilid. Bigyan natin ng almusal. Front ka lang, pakita ka. Kuya. Kuya, pagkain kuya. Oh. Kuya, kain ka kuya, pagkain oh. Ayan oh. Ayan po, sila viewers po. Bili po ng pagkain si kuya. Ayan po. Ayan. Dito ko lang nakapira ka natin. Kain kayo almusal kuya. Ayan po sila viewers. Bili po ng pagkain si kuya. Gano'n mo po, alis na tayo. Ayan po. Lagi ka ba dito, kuya? Dito ka nakatira? Oo, dito natutulog araw-araw eh. Pandesal, oh. Wala ka mang pamilya dito? Naman yun. Saan? Yan? Oo, kapatid ko. Saan? Hello. Ano pangalan nyo kuya? Ano pangalan nyo? Ha? Margo. Mario, Kuya Yung Mario. bahay na yon? Oo. Kuya Mario. Ayan, kain kayo Kuya Mario ha. Eh, bakit? Ayan, sige po. Sige, kuya. Ayan po kayo. Ayan po si Lovely Yours. Napakain po si Kuya Mario ng pandesal saka pansit. Ayan po. Sige. Okay. Sige, kuya. Thank you. Tangan na balap po natin ng pagkain. Ayan po mga kalabi. Mga kalabi, good morning po. Ito yung mga tulog na lang sa... Ano, kamusta ka dyan? Ano, kamusta ka? Pansit saka pandesal ha. Ito, pandesal bago luto yan ha. Mainit. Saka pansit ha. Almusal ka ha. Di ba ikaw si Michelle? Apa. Oh, Michelle, almusal ka Eh, lang pero Michelle ako ha. bari lang ako, ya, bila ko kape. Magkakape ka, sige. Nagatan na 10 piso pang kape. Ayan mga kalabli, si Michelle. Almusal ka Michelle ha. Bigyan namin ng kape. Oh. Bigyan ng kape mo. Tsaka ayan, almusal ka ha. Babay na Michelle, babay. Bye-bye, Michelle. Babay ka, babay na. Babay, tingin, babay. Tingin ka, tingin. Bye. Salamat po yan. Stop mo na. Kaya! Kaya! O, pagkain kayo. O, kain ka. O, pansit. O, pagkito. Pansit. Pansitan. O. Pansitan, ha. Ano pangalan mo? Ano pangalan? Ha? Rico. Rico? Rico pangalan mo? Rico, kain na. Kain ko kuya, ha. Ito isa, kasama mo to isa? Ibigan mo yun? Hindi mo yung kilala? Pagbigyan naman ng pagkain. Ano mga kalabli, sinabi pa sa pagpalisan. Hoy! Oh! Amsal! Hindi ka pa nang umuwi sa bahay nyo? Hindi ka na umuwi sa inyo ah! Oh! Dapat umuwi ka na sa inyo, dapat na ng bahay nyo. Diba taga-ano ka lang? Taga-pangarap ka lang, diba? Malaria? Kainin mo yun ah, pansit ah. Saka pandesal ah. Ano ulit pangalan mo? Nakalimutan ko. Ha? Si Archie. Oh, si Archie. Archie, kain ka Archie ah. Pambilang limited yung mga... Oo, kaya kainin mo lang yan. Ha? Pag may pera ako, daanan kita dito, binatang ko yung gamot. Ha? Ayan mga kalabli, Kain na kuya ha. Kaya Rico. ayan Kuya Rico. Sige. Ayan.
Nag-almusal ka na? Nag-almusal ka na? Oh, ito. Para sa'yo. Ah, sige. Saan ka papunta? Kain mo kalakal ah. Dami ah. Ayan. Bibinta mo na? Ayan, may almusal ka, pansit, saka ano. Ayan. Pandesal, may lista. Ano pangalan nyo? Ha? Kulas? Kulas? Kuya Kulas. Saan ka nakatira dito? Dito lang kayo? Hindi, almusal po kayo ha. Ah, Sige na, para marami kayong pera. sige, okay. Thank you. Bye-bye. Ayan, kalakal ni Kuya. Ayan mga kalakal. Ayan mga kaibigan, nagbigay tayo ng pagkain. Ayan mga ka-loveliers, good morning po. So ayan, nagbigay tayo ng pagkain sa mga natutulog sa lansangan. So kung makikita nyo, iba-ibang tao yung amin nabigyan ng pagkain, almusal yun. So yun ang aming ginawa ngayon habang ganito yung sitwasyon. So sa maliit lang po na paraan yung aming nagawa, lubos na yung kanilang pasasalamat sa amin kahit na almusal lang po yun kami aming naibigay. So yan nga po mga ka-loveliers, sana nga po mas marami pa kami matulungan, no? Pag medyo okay na yung mga sitwasyon, vlog ulit tayo ng mga dapat i-vlog, tutulong tayo hanggat kaya na, hanggat meron tayo. So kung ano lang yung aming nakayanan doon sa mga vlog namin, yun lang talaga yung aming maibibigay, no? Mga ka-loveliers. So yan, good morning po mga ka-loveliers, sa mga magandang umaga sa ating lahat sa panahon ng pandemic. So ingat-ingat po tayo mga ka-loveliers kasi Ano po, lang kalat Diyos, bagong mission po natin yan, magpakain ng mga taong klasa, yung mga natutulog po sa tabi-tabi. Bagong mission po nila Diyos Vlog, para pakainin po sila. Yan po, maraming salamat po sa araw na lockdown kasi alam natin na wala naman bibili ng pagkain, lalo na kasi yung konti lang ng tao na nasa mga lansangan. Kaya pinabuti po namin nila Diyos na bumili ng almusal para po pamilya po sila. Yan po, maraming salamat po mga kalabot. yan po lagi. Bye!